ay nagdulot ng mental and emotional stress sa karamihan. Alam din po naming mas mahirap ito para sa ating mga kababayan na naapektuhan ang mga trabaho at ang paghahanap buhay. Sa pag-transition natin sa mas modified enhanced community quarantine, nauunawain namin na marami sa ating mga mamayan ang excited na bumalik sa kani-kanilang mga gawi sa buhay. Ngunit gaya po ng palagi namin pinapaalala, kailangan na po nating tanggapin na nagbago na ang mundo na ating ginagalawan. Wala na po ang mundo na nakasanayan natin more than 2 months ago. Ito na po ang ating new normal at mananatili pong ganito ang ating sistema hanggang walang bakuna o lunas na nadidiskubre laban sa sakit na ito. Ngayong mas marami na po sa atin ang nakakalabas sa ating mga tahanan, mas lalo pong tumataas ang risk of transmission sa ating mga komunidad. At ngayon nga po ay mas malaki na rin ang posibilidad na makakakita tayo ng ikalawang pagbugso ng mga kaso ng COVID sa bansa. Ang kagawaran, katuwang iba pang mga sangay ng pamahalaan ay patuloy na nagpapatupad ng samut-saring strategies at public health interventions upang tugunan ang mga hamong dala ng COVID-19. Kahit po may mga limitasyon ang ating health system, patuloy po nating tinatrabaho na pahusayin at palawigin ang ating mga national response habang tayo ay nakikipaglaban sa pandemyang ito. Ang testing ay isang bahagi lamang po ng ating kabuuang strategy sa paglaban sa COVID-19. Sa testing, nalalaman natin kung sino ang nahahawaan ng virus. Malaki po ang naitutulong ito sa pagpigil natin sa pagkalat ng sakit dahil na-identify natin kung sino ang dapat nating i-isolate o i-manage. Kasing halaga rin po ng testing ang pag-uusapan natin ngayong hapon. Ito po ay ang contact tracing na ginagawa natin sa lahat ng mga close contacts ng mga kumpirmadong kaso ng COVID-19. Ginagawa natin ito upang mas maging mabilis at mabisa ang ating response. Sa pagsasagawa ng contact tracing, agad nating naibubukod ang mga individuals na maaring nahawa na ng sakit upang agad nating mapigilan ang lalong pagkalat nito sa ating mga komunidad. Upang magkaroon po tayo ng mas magandang idea kung ano ba ang contact tracing at gaano ito kahalaga, panoorin po muna natin itong video na produce ng Department of Health Epidemiology Bureau, katulong ang World Health Organization at ang UP Manila College of Nursing. Ang COVID-19 ay isang nakakahawang sakit na dulot ng bagong coronavirus na SARS-CoV-2. Maaaring makuha ang sakit na COVID-19 mula sa ibang tao na may virus. Ang sakit ay kumakalat sa pamamagitan ng maliit na mga patak o droplets na tumatalsik mula sa ilong o bibig kapag ang isang taong may COVID-19 ay umubo, bumahing o nagsalita. Ang mga droplet na naglalaman ng virus ay maaari ring dumako sa mga bagay at ibabaw ng mga gamit tulad ng mesa, doorknob, handrail at cellphone. Maaaring mahawa ang mga tao kung hahawakan nila ang kanilang mata, ilong o bibig matapos hawakan ang mga bagay na may droplets. Contact tracing ay paghahanap ng lahat ng direktang nakasalamuha o close contact ng isang taong may COVID-19. Ang contact tracing ay isang epektibong pampublikong hakbangin upang mapigilan ang pagkalat ng COVID-19 sa mga komunidad. Ang mga taong direktang nakasalamuha ng isang taong may COVID-19 ay maaaring mahawa at makahawa pa ng iba. Sa pamamagitan ng paghahanap ng close contact, pag-uulat, paghihiwalay at pagbibigay lunas sa mga nagkaroon ng sintomas, mapapababa natin ang bilang ng impeksyon sa populasyon. May 3 pangunahing hakbang ang contact tracing. Step 1. Identify cases. Inaalam ang mga taong may COVID-19 o maaaring may COVID-19. Sila ay hinihiwalay, sinusuri at binibigyan ng karampatang lunas. Step 2. Identify close contacts and venues and settings. Kinakailangang alamin at ilista ang mga nagkaroon ng close contact sa isang taong may COVID-19. Ang mga close contact ay maaaring mga kapamilya, kaibigan,
kapitbahay o kasama sa trabaho. Dapat matanong ang taong may COVID-19 tungkol sa kanyang mga naging gawain at mga taong nakasalamuha at mga lugar na nabisita 2 araw bago nagsimula ang kanyang mga sintomas hanggang sa loob ng 14 na araw o hanggang sa maging negatibo ang resulta niya sa repeat test. Step 3. Take immediate action. Agad natin i-isolate ang mga taong may COVID-19 o maaaring may COVID-19 sa mga itinalagang isolation centers sa loob ng 14 days o hanggang maging negatibo ang kanilang resulta sa repeat test. Susubaybayan ang kanilang kondisyon at bibigyan sila ng kaukulang pangangalaga. Ang mga close contacts naman na hindi nagpapakita ng sintomas ay isa sa ilalim sa quarantine sa mga itinalagang quarantine centers sa komunidad. Susubaybayan rin ang kanilang kondisyon at kung kinakailangan ay bibigyan ng karampatang lunas. Ang mga close contacts na walang sintomas ay susubaybayan araw-araw sa loob ng 14 na araw para malaman kung magpapakita sila ng sintomas ng COVID-19. I-anunsyo ang mga lugar at pagdiriwang kung saan dumalo ang taong may COVID-19 o maaaring may COVID-19. Ipagbigay alam sa publiko na iwasan muna ang pagpunta sa mga lugar na ito. Bigyan rin ng payo ang mga close contacts at mga taong dumalo sa mga pagdiriwang o lugar ay dapat din mabigyan ng mga impormasyon tungkol sa sakit at kung paano maiiwasan na makahawa sa iba. Layunin ng contact tracing na mabilis na matukoy ang may sakit at close contact, maitala, maibukod at magamot upang mapigilan ang pagkalat ng COVID-19. Ang hindi pagtukoy ng kahit isang kaso o close contact ay maaaring magresulta sa pagkalat ng sakit at patuloy na pagtaas ng bilang ng mga taong nagkakasakit at namamatay. Ang contact tracing ay isang mahalagang hakbang para sa malawakan at mabisang pagpigil ng pagkalat ng COVID-19. Pigilan natin ngayon ang pagkalat ng sakit na COVID-19. Detect, report, isolate, treat. Sama-sama natin supuin ang sakit na ito. Marami po sa ating mga lokal na pamahalaan ang nakakapagpatupad at nagsasagawa ng mahusay at epektibong contact tracing activities. Isa po sa mga ito ang lokal na pamahalaan ng Baguio City na pinamumunuan ni retired Police Major General Mayor Benjamin Magalong. Makakapanayam po natin ngayong hapon si Mayor Magalong upang ibahagi sa atin kung ano-ano ang kanilang mga ginagawa, paano nila ito isinasagawa, ano-ano pang measures ang kanilang sinunod upang maging successful ang contact tracing strategy sa kanilang lungsod. Kasama rin po natin ngayong hapon ang Direktor ng DOH Epidemiology Bureau na si Dr. Rio Magpantay na siyang nangangasiwa ng contact tracing initiatives natin sa kagawaran upang magbahagi ng kanyang kaalaman tungkol sa contact tracing na isang malaki at mahalagang bahagi ng ating overall strategy against COVID-19. Bibigyan po natin ng panahon si Dr. Rio Magpantay at si Mayor Benjamin Magalong para makapagbigay po ng kanilang mensahe ukol sa contact tracing. Mauuna po si Dr. Magpantay para magbigay ng kanyang discussion on the importance of contact tracing at isusunod po natin si Mayor para po naman makapag-discuss kung paano isinasagawa ang contact tracing sa Baguio City. So, good afternoon, Dr. Magpantay and Mayor Magalong. Tutuloy na po tayo sa ating mga bahagi dito sa ating pakikipagpanayam. Dr. Rio, maaari niyo po bang magbigay muna ng pangunahing mensahe ukol sa contact tracing? Dr. Rio? Magandang hapon sa iyo, Yusek Rosette. Napakahalaga nga pala ng topic natin ngayon dahil ito ang simula natin para talagang maiwasan natin ang paglaganap ng COVID-19. Alam naman natin na sa pamamagitan ng pag-identify ng mga close contacts, dito natin maiiwasan yung paglaganap at tawag sabi nga ng WHO ay
catch and crush. Pag nakita mo yung isang tao na pwedeng magbigay ng transmisyon para magkaroon din ng infeksyon ng isa, ay dapat ito ay na-isolate agad. Kaya napakahalaga talaga ng contact tracing sa buong kapuluan at lahat ng local government units natin, dapat ay talagang naintindihan ano ba talaga ang mga dapat gawin pag meron ng kaso doon sa lugar na yon at ano mga alituntunin na dapat susundin nila para masugpo ang paglaganap ng mga viruses ng COVID-19. Isa rin dito, ang challenge naman is paano natin matatagpuan yung mga positibong kaso kung saan nagsisimula ang mga close contacts na dapat nating matunton. Unang-una, ang contact tracing ay nagsisimula kapag nakapag-identify ka ng isang positibong kaso. At yung positibong kaso naman yon ang magbibigay sa iyo ng kani-kanilang mga nakasalamuha na pwede nating mga tao na cared for, yung kanilang mga inalagaan sa isang hospital o sa isang bahay, yung lived with, yung kasamahan nila sa bahay nila, yung transacted with or traveled with, yung kanilang nakasama sa isang eroplano halimbawa o sa isang bus o sa isang jeep, kung saan mayroong mga nagpositibong kaso doon sa pamamagitan nga ng pagtitest natin. At saka din yung worked with, yung ating mga kasamahan sa ating mga opisina, sa ating mga business establishments. Lahat ng mga ito ay dapat natutunton kung sila ay nakasalamuhan ng ating mga positibong kaso. Maraming salamat, Yusek? Dr. Rio. Yes, thank you very much po dyan sa sinabi nyo. Antay lang po tayo. Mamaya tatanungin ka pa namin ng mga questions. Bibigay muna po natin sa ating mga viewers and listeners si Mayor Benjamin Magalong. Magandang hapon po, Mayor. Good afternoon po, Yusek Bergery. Good afternoon, afternoon po, sir. Okay, magbibigay po ng maikling presentasyon po si Mayor Magalong ukol po sa mga isinasagawa ng Baguio City regarding contact tracing. Mayor? Maraming salamat po at binigyan niyo po kami ng pagkakataon para i-share po sa inyo yung aming best practice po dito sa syudad ng Baguio. This will be a 10-minute presentation. Okay lang po ba? Opo, Mayor, para naman maintindihan at saka ma-appreciate ng ating mga kababayan ang best practice ng Baguio City ukol dito sa strategy natin for contact tracing. Go ahead, Mayor. Can I just request the host to please allow us to share our screen kasi naka-disable kami. Okay na, sir. Naka-share na po tayo. You can start your presentation. Ito na, okay. Maraming salamat. Pero parang... Okay. Okay na po ba? Nakikita niyo na po? Yes, sir. Nasa screen na po ngayon ang presentation nyo. Okay. Kaya lang nahahalata ko na nakakalamang kayo dahil yung nasa beach kayo habang kami nasa opisina. Yes, sir. Background lang po. Ito po yung aming conceptual framework. Unang-una, ina-identify namin, then we isolate, then we test, then we trace. Ito po yung aming framework sa contact tracing. Let me just share with you our incident management workflow pagdating po sa isang positive case. Immediately po niyan, we secure yung kanyang personal circumstances, we conduct the interview, and then we immediately launch the contact tracing. Simultaneously, ang ginagawa ko po is in-order ko po yung lockdown ng buong barangay muna. For the meantime, dahil inaalam pa po natin kung anong extent ng infection doon sa barangay, and at the same time, nagde-deploy kagad po kami ng police security teams. Halos magkakasunod po kagad to, no? Ang ginagawa ko po, tinatawagan ko personally yung pasyente at nakikipag-ugnayan po ako sa kanya. Kinukumbinsi ko po siya na i-reveal niya in public yung kanyang identity. Either he or she post sa kanyang sariling Facebook o kaya kami mismo mag-disclose sa kanyang identity. Papakita ko sa kanya na may yung affidavit of undertaking. Doon naman sa affidavit of undertaking, there's a particular
paragraph doon. It's a 2-page document. Meron isang paragraph po doon na nagsasabing, I want to save lives. Pag pumayag po siya, ang ginagawa po ng aming PIO, pinopost po kagad namin ito sa Facebook o kaya sa mainstream media. And at the same time, bilang mayor, I have to inform yung ating local IATF, the MANCOM, yung buong kaubuan ng ating contact tracing team, yung Sangguniang Panglungsod, at inutusan ko na rin po yung ating CDR-RMO na magkandak po kagad ng decontamination dun sa bahay ng positive patient, to include yung kanyang vehicle at kanyang pisina, kung sakasakali man na meron siya sariling pisina. Let me now discuss with you yung basic principles na ginagamit namin pagdating sa contact tracing. One is, there should be a seamless collaboration between law enforcement and health authorities. Hindi po pwede na sasabihin ng kapulisan, hindi, kaya na namin gawin yan. Hindi rin pwede pong sabihin ng health authorities na kaya rin namin gawin yan. Nakita po namin ang kakulangan kung iisa lang po sa kanila ang gagalaw. Like for example, for the past, I'm sorry po, no? I do not like to insult our health authorities, but it's just that, you know, I know for a fact that our health authorities have been really working hard and they have been doing an amazing job when they were doing it alone. I just would like to inform you that we were able to finally realize that there were a lot of gaps and misses. Kaya po ang ginawa natin, bawat health authority partner po yung aming kapulisan. At dito po, magkasama po sila. Kaya ang aming pong contact tracing team, simple lang po ang structure niyan. Isang pulis at isang doktor o isang nurse. Sila po lagi magkasama. At ito po ay ang ginawa rin po namin dito, nag-training din po kami para po lalong makapacitate po itong ating mga health authorities. Second is, itong extensive testing is critical to contact tracing. Magkasama po yan. Hindi po pwede pong hiwalay. Hindi po, they complement each other. These are two different processes, but they complement each other. Bakit po? Papakita ko po lang po sa inyo itong hypothetical na situation. Dito po makikita natin na ang isang positive case, merong 10 first level na contacts. But the truth of the matter, on the ground, yung reality po natin, umaabot po ng 50 yan. Mababa na po yung 50 na first level contacts niyan. Ang pinakamataas po namin is umabot po kami ng 153 na first level contacts. Itong pinaka-latest po namin, umabot po kami ng 91. Yung isang health worker po namin, after 21 days, meron naman kami isang health workers sa hospital na infected. Inabot na po kami ng 91 na po, yung first level contacts pa namin. And still, gradually increasing pa po yun. Just imagine, kung lahat po yan susundan nyo. And for the city of Baguio, we only have 15 contact tracing team. We don't have the adequate number of resources to follow up all these cases. I would like to emphasize na yung contact tracing is very similar to investigating a criminal offense, especially a serial offender. Pareho yan. Very similar po yan. Kaya po, kung titignan niyo po itong situation na to, kung susundan ko po lahat yan, my resources is not enough. Kaya ang gagawin mo namin, we will subject all of this to RDT. Maski nasabihin mo nila na inaccurate yung RDT, at least, itong RDT po ay makapagbibigay po sa amin ng sapat na information para saan po kami magpo-focus. With the RDT, malalaman po natin kung sinong second, sinong negative, or sinong positive. With that, we will be able, by process of elimination, matatanggal po natin yung iba. So nakita nyo po rito, 3 na po yung maiiwan. Itong 3 na to, maski na ho, hindi pa ho namin alam, hindi pa ho confirm na COVID-19, ilo-launch na po kagad namin ang contact tracing dyan. I-isolate na po kagad namin yung mga yan. And at the same time, pag nagkaroon ng PCR test or RT-PCR, saka ho natin malalaman kung sino sa kanila ang positive case. So, ganyan po kami, magtrabaho po dito ganyan po yung proseso namin sa siyudad ng Baguio. Okay, number 3 is transparency enhances contact tracing.
Dito nyo po makikita na lagi ko pong sinasabi yan na every second matters, not every day matters. Bakit every second matters? Kasi segundo baka maka-infect yung isang tao pag pinabayaan mo natin, wala tayong ginawa, ganyan po ang mangyayari. And that's the reason why every time there's a positive case, I personally talk to the positive patient. May mga pagkakataon naman na kung minsan yung pasyente ayaw magsalita, ayaw mag-reveal ng kanyang identity. Dalawa po ang pagkakataon, dalawa pong circumstances kung bakit hindi siya ayaw niyang ilabas. Una is nagsinungaling siya nung nagpapakonsulta siya. Nung nagpapakonsulta pa lang siya, nagsinungaling na siya. Pangalawa, meron siyang skeleton sa closet. Nakita po namin yan. Lalo-lalo na po dun sa mga pasyente po namin na natatakot pong i-reveal nila kanilang identity. Katulad doon nung nangyari sa ito ho, these fast tracks or expedites contact tracing. Tulad doon nangyari doon sa kapulisan natin. Pag hindi ho pumayag, mabuti na lang po pumayag yung ating kapulisan. Dahil nung binanggit namin yung kanyang pangalan, immediately, merong isang laboratory na nagsabing, oops, yung pulis na yan nagpunta rito. Siya pa yung nagpakuha ng blood test niya. So immediately, nag-report kagad yung mga laboratory personnel at yung may-ari ng laboratory, immediately, pina-quarantine niya yung kanyang mga medical technicians doon. Without that disclosure, hindi alam ng mga laboratory technicians kung ano talaga nangyari o kaya tuloy-tuloy pa rin kanilang trabaho and potentially they might infect others. Number 4 is cognitive interviewing skill is key to efficient collection of information. Yung cognitive interviewing skill is a 14th-day course po yan that I introduced when I was the head of CIDG. Kaya alam po, you should understand na ang tinuturuan po rito ay mga investigador na. And marami pong techniques ang na panahon natin dito. Ang main purpose po ng cognitive interviewing is to enhance memory recall. As an interviewer, as an investigator, I need to help my witness recall incidents that actually happened. Tingnan nyo na lang po yung isang situation ng isang positive patient, ang taas po ng level of anxiety niyan. Nakaka-experience din po siya ng general arousal syndrome. Kaya marami siyang makakalimutan, marami siyang iniisip. And can you just imagine habang ini-interview mo yan, ang hirap-hirap pong mag-recall niyan. So the only way to be able to help him recall and remember what happened 3 weeks ago or a month ago is to use itong cognitive interviewing skill. Ang ginawa po namin dito, dahil pinagsama namin yung health authorities natin or health personnel with our investigators, trinain po namin ng half a day ang aming mga doctors and nurses. Marami na rin po silang nakuha, nalaman. Pero you cannot simply acquire the skills in just half a day. Iba po kasi yung mindset ng isang doktor at nurse. Iba po yung perception nila. Iba rin yung kanilang perspective. Iba rin po yung perspective ng isang talagang law enforcer. Next is yung use of technology. Dito po, ginagamit po namin yung analytical tools and a GIS platform. So we are now introducing e-system in our contact tracing. It has 3 components in this, something that I'm going to explain later. Pero I just would like to emphasize that technology is indispensable in contact tracing. Why? Mamaya ho, i-represent ko po sa inyo kung bakit. Kasi po ang tinitingnan po natin dito is data analytics. We are manipulating big data. At the human mind cannot simply process big data. Finally, isa pa, number 6, successful contact tracing is highly dependent on the quality of information. Marami pong naglalabas po dyan na ang contact tracing daw is ililink mo lang yung itong positive case sa mga contacts niya. At itong contact to another contact, ganun lang daw kadali yun. So, with all these contacts, all you have to do is isolate everyone, follow it up. Hindi po hindi ho ganun kadali yan.
Alam niyo po, sa contact tracing, para rin po kayo nag-iimbestiga. At yung iniimbestiga nyo, kailangan nyo pong ma-derive yung tamang information. At yung tamang information actually determines the quality of information. With a good information, we're talking about the content, yung substance ng information. Kasi pag ipinasok mo po yan sa technology, sa sistema, kung ano po yung ipinasok yung quality, yun din po yung quality ng analysis, yung analytics na tinatawag natin ang lalabas. Kaya balik po tayo dun sa basic principle po ng computer. You put in garbage, then you harvest garbage. Garbage in, garbage out. And finally, there is no substitute to being proactive. Bakit ko po ina-emphasize to? Sa aming pong experience, when we established this system of contact tracing, it was so difficult for us. Why? We have a lot of difficulties, we have a lot of hindrances. Bakit? Kasi habang train mo, kinakapacitate mo yung mga personnel, meron pa silang iniimbestiga so that they don't have really much time to focus on the training. So, I would like to encourage po yung ating mga local government units na wala pa po silang positive case. This is now the right time for them to establish their capability on contact tracing. Umpisa na nila yung pag-organize ng teams nila, and at the same time, i-train na po nila, and ito na po, i-set up na po nila yung kanilang mga technology. As I mentioned a while ago, we have 3 components of contact tracing. We have the data collection tool, then we have the GIS platform for geospatial analysis, and finally, yung analytical tool. Ito yung link analysis natin. Now, for the data collection tool, we are using itong interface na to. It's a user-friendly eighty information po lahat yan. It has 7 directories and 70 subdirectories. This is now the spreadsheet of our records. Diyan makikita mo dun sa upper na column na ito. Diyan mo makikita lahat yung mga information about a particular case or a particular contact, including its history, itong details, pati yung specimen niya. Pati na rin yung link. All you have to do is click mo tong link na to, lalabas na kagad yung analytical tool that establishes links, networks, and patterns and relationships. So ito po yung spreadsheet natin. Ito po yun, very, very important na information po yung specimen information, where either RDT test siya o kaya RT-PCR or a combination of both. Minomonitor po natin yan. And this is a classic history of one particular patient who came from the US, and then pagdating sa Pilipinas, pumunta uli ng Thailand, bumalik ko sa Pilipinas. Ang nangyari po dito sa very panpoto, this is one of our challenging na case. Why? Kasi po yung patient, he stayed in the hospital for 44 days. 38 days, positive pa rin siya. Can you just imagine? And one thing is, on the second week, nagpanaw siya, nag-experience na po siya ng depression. Kaya almost every day, I have to talk to him dahil doon sa kanyang mental condition. This is the dashboard. Ito po yung makikita nyo when you go to our website. So we're practicing transparency in terms of the situation, COVID situation in the city of Baguio. Kaya meron po ito. It goes with it, a GIS web or a web GIS. Makikita mo rin kung saan sa mapa yung mga cases ng COVID-19, including yung PUIs natin o yung tinatawag natin suspected cases and probable cases. It dictates different types of icon. Real time po yan, real time. And this is now our GIS COVID-19 platform.
So makikita nyo po yung mga different icons. It has its own, it denotes, each icon is a symbol. Like for example, itong black at green na to, ito yung kaisa-isa ho naming disease or namatay po na pasyente dahil she had an underlying condition. She had tuberculosis. Ito namang red, yan po yung mga active cases namin. Ito namang green at red, ito naman yung cases namin na recovered na. Yung yellow, yan po yung mga suspected cases. Itong mga blue, yan po yung probable cases namin. So nakikita nyo po yan. Papakitaan ko po kayo ng a brief video of this. So, ano po yung nagagawa po ng GIS? Ang GIS po, it overlays, it has different layers na nag-o-overlay sa mapa so that you can practically visualize yung data ninyo over a particular area sa mapa. So, ang maganda ho rito, nakaka-attain nyo po yung tinatawag nating geospatial analysis. I-establish nyo po yung relationship ng bawat icon doon. Vis-a-vis yung mapa, yung lugar. So, it gives you a better idea yung extent ng infection doon sa isang certain na locality. So, this is now the brief demo. Okay. Pag nakita nyo, pag nag-zoom in kayo sa mapa, nakikita nyo lalo kung saan yung specific na area, kung saan yung mga icons na yan. You can isolate them para makita mo yung relationship ng positive case sa mga PUIs niya o kaya sa mga PUMs niya o yung probable or suspected cases. You should understand that every time you click a particular icon, lumalabas po yung kanyang attributes or all the information. When you say attributes, all the information about this particular icon. Ito po ginagamit po namin pag nilalockdown namin ang isang lugar para malaman po namin yung extent ng potential infection. After 3 days, pagkatapos po namin i-analyze, pag nakita naman namin na hindi kumalat sa buong barangay, ang gagawin po namin is ilalockdown na lang po namin yung purok. Okay, next is ito na po yun, yung analytical tool. This is a bit complicated na sinasabi nila every time we show this, parang napaka-komplikado. One good thing about this analytical tool is it establishes patterns, relationships, networks. And at the same time, dito po namin nakita, nung pinapakita po namin ito sa mga doctors and nurses, they finally realized na ang dami pala nilang gaps and misses. So, if you look at it, it's a bit complicated, lalo-lalo na ito sigurong konato. Dito sa taas, makita nyo yung timeline. Itong nakikita nyo malilit na dot yan, yung mga positive case. So, nakita nyo rito, itong 8 positive case, may link. No human mind with all this big data can process this, but only technology can do this. So, I'll show you a quick demo. So makikita nyo rin yung information about one particular positive suspect. Ito yung mga first level at second contacts niya. Pinapakita niya rito. Yun, may nakita nyo yung link ng isang positive case to another positive case. Nakikita nyo rin itong small box. Minsan yung positive case na masyal sa isang restaurant, ipapakita niya rito. Only to find out that sa restaurant, makikita niya na marami pala siyang potentially na-infect. At dito, maganda rito, nakikita nyo kung anong araw nangyari yung pagpasyal niya doon sa isang particular na establishment. So, it has a story. Yun po ang importante po sa contact tracing. Hindi lang po yung pinagkakabit-kabit lang natin yung mga tao. You need to establish the story behind every potential infection or every contact or interaction.
So let me now show you yung itsura po ng aming operation center. This is what our operation center looks like. Meron po kami mga lalaking screen. Meron po kami 5 screen dyan. Ito yung isang screen po natin. At ito na po. We have about 15 personnel in our contact tracing. And since this COVID-19 is something long-term, this contact tracing team, itong operation center will now be institutionalized sa loob po ng City Hall. So maraming salamat po sa inyo lahat. Thank you for listening po. Sorry, I think I've extended my time. Sa tingin ko, inabot po ako ng 20 minutes. Pasensya na po kayo. Thank you very much, Mayor Magalong. Okay lang po yun, sir. Marami naman tayong natutunan at naintindihan namin, no, kung bakit talagang we laud the efforts of Baguio City because of their innovations, their best practices, at tamang-tama po para masundan ng ibang mga local government units natin. So tuloy muna po tayo sa ating pakikipanayam kay Dr. Rio Magpantay para tanungin po natin sila ni Dr. Mayor Magalong ng mga questions regarding contact tracing. Dr. Rio, bakit po mahalaga ang contact tracing lalo na bilang isang mitigating strategy sa kabila ng global shortage of testing kits? Kasi alam naman natin na sa contact tracing, makikita agad natin yung mga close contacts ng positibong kaso at dito ma-assess natin kung sila ba ay magkakaroon ng symptoms for the next 14 days. For example, kung ang isang close contact ay hindi naman nagkaroon ng symptoms pero dapat pa rin siyang ma-quarantine either sa loob ng bahay, although we do not recommend na ang mga close contacts ay ma-quarantine sa loob lang ng bahay. We still recommend na sila ay ilagay sa isang quarantine facility at doon ma-monitor. Second, kung ang isang close contact ay nagkaroon naman ng signs and symptoms, dapat sila ay nailalagay muli sa isang quarantine facility or isolation facility at from there, dapat matest na agad siya. Hindi na natin hihintayin pa na magpositibo yung kaso bago siya i-isolate. At from there, nakikita rin natin, thirdly, kung magiging confirmed case siya. Pag siya ay naging confirmed case naman, ay siya ay dapat mailagay sa isang facility na specific for confirmed cases only, like a hospital, kung medyo severe ang kanyang mga simptomas, o sana hindi maging critical, pero dapat these people should be hospitalized. Kung mild cases naman, sila ay pwede rin ilagay sa mga quarantine facilities intended for positive cases with mild symptoms. So napakahalaga yon, ma-identify mo agad kasi from the suspects mismo na hindi mo pa na-identify kung sila ay positive dahil naghihintay pa sila ng test, dapat hindi rin sila nakakasalamuha ng iba na pwede nilang mahawa. Even those contacts na negatibo naman, at ibig sabihin negatibo sa signs and symptoms, ay hindi rin sila dapat makasalamuha ng iba kasi hindi natin alam habang naghihintay rin sila ng test kung sila ay matetest o maghihintay tayo ng symptoms because there are certain asymptomatics na minsan ay nagtatransmit din ng virus at nakakahawa sa iba. So napakahalaga ng contact tracing because this is the time na ma-identify mo talaga ang mga kaso, ang mga suspects, ang mga probable at pati na rin ng mga asymptomatics at dapat sila ay na-isolate. Doc, tutuloy ko yung question, no, para lang maliwanag sa ating mga tagapakinig at viewers. Ano po ba ang contact, Doc? Kapag kayo ay tinawag na contact, bakit po ba kayo tinatawag o nakakasali sa ganitong proseso? Ang close contact kasi na tinatawag ay yung nakasalumuha ng isang positibong kaso 2 days, 2 araw bago magkaroon ng signs and symptoms yung naging kaso na iyon. At ito dapat ay nagkaroon siyempre ng exposure doon sa kasong iyon at kailangan din na sila ay ma-interview dahil kailangan din nating makita yung lahat ng pinuntahan ng positibong kasong iyon at malaman natin kung sino-sino ang mga nakasalamuhan niya 2 days prior to the onset of symptoms. Pero halimbawa naman at mahihirapan tayo dahil nagpunta sa isang supermarket, halimbawa sa isang simbahan, ay may nakasalamuha siyang ganun at mahihirapan tayong makuha yung mga taong yon dahil hindi niya masasabi kung sino-sino sila. Pwede rin tayong gumamit ng mga social media.
Pero hindi natin sana ilalagay yung mga pangalan, ilalagay lang natin yung area kung saan nagpunta yung nagpositibong kasong yon. At from there, yung mga taong nagpunta doon ay pwedeng tumawag, pwedeng magbigay ng information sa health authorities, sa local government units, para sila ay matunton at agad-agad ay ma-isolate or ma-quarantine. Depende rin sa ating pag-check kung sila ay magkakaroon ng signs and symptoms for the next 14 days. Ayan, Doc. So, sususugan ko, no, bago tayo bumalik kay Mayor Magalong. Doc, ano po ba ang tinatanong natin sa tao na mga detalye kapag tayo ay nagko-contact tracing? Madalas po itong tinatanong, madalas po itong may mga issue tayo, katulad ng nasabi niyo po kanina. Ano po ba yung mga specific details na hinahanap natin o tinatanong sa mga kababayan natin kapag nakasama sila bilang contacts ng ating mga kaso? Siyempre, ang una nating tatanungin, Yusek, at sa lahat ng ating mga tagapanood at tagapakinig, unang natin kasing ini-interview talaga yung either suspect o yung positibong kaso. So, unang tatanungin natin dyan ay lahat ng mga kanyang nakasalamuha, katulad din ng banggit ko kanina, 2 days prior to the onset of symptoms. Ngayon, lahat din ng areas na kanyang pinuntahan at ibig sabihin noon, baka meron din siyang ibang mga nakasalamuhang tao at lahat ng mga areas na yan ay dapat nating ilista. Pag dati nakuha naman lahat na ng kanyang mga contacts, ite-trace nga natin sila dahil meron naman siyang nababanggit na pangalan o nababanggit din na address, ay atin agad tatanungin ng mga nakasalamuhan niya kung siya ba naman ay nagkakaroon ng signs and symptoms at agad ay masasabihan natin sila kung ano ba talaga ang dapat nilang gawin. Halimbawa din, dapat din nating itanong kung sila ay may mga comorbidities kasi mag-iiba rin yung ating intervention kapag meron tayong mga maitatanong na may comorbidities. Agad-agad din, ang mga suspects ay agad itetest, ilalagay sa quarantine facilities at hindi na dapat hintayin pa katulad ng nabanggit ko kanina, ang pagtetest ay ang paglalagay sa quarantine facility ay hindi dapat hinihintay yung testing. Habang sila ay nasa quarantine facility, doon pa lang natin pwedeng mahintay yung ating resulta ng test dahil alam naman natin na minsan ay nagkakaroon tayo ng delays. So napakahalaga saan sila nagpunta, sino mga nakasalamuhan nila, at higit sa lahat, sila ba ay may nararamdaman na signs and symptoms at dapat din natin maitanong, uulitin ko, sila ba ay meron ding comorbidities katulad ng hypertension? Ang tanong po natin para sa inyo, sa papaanong paraan ba, Mayor, napipigilan ng contact tracing ang exponential na pagkalat ng COVID-19? At sa tingin ko po, Sir, ng maayos na pagko-contact tracing sa Baguio ang mga kaso po ng COVID-19 dito po sa Baguio. Mayor? Alam mo, yes, Yusek, unang-una, kung ibig niyong sabihin ay napipigilan kagad namin, hindi siguro, napakahirap talagang pigilan kagad. Kasi isipin niyo na lang, almost 21 days kaming walang kaso, no? After the 11 infection of the 11 health workers sa BGH. Pero after 21 days, meron na naman. Maski nasabihin mo talagang matindi yung contact tracing nyo, meron lagi. Magkakaroon lagi. Why? Because kung kulang din yung testing, yung capacity mo to test and capability mo to test, that will impact yung iyong contact tracing also. Gusto ko lang ipaalam sa inyo na every time we have a positive patient, meron na kaming sets of standard operating procedures. Pero ang pinaka-critical dito, yung ma-identify mo kagad kung sino sa kanila ang high risk and moderate risk. Kailangan i-isolate mo kagad yan, and at the same time, dire-diretso naman ang contact trace para ma-identify mo yung kanilang second level contact. And if possible, pati yung kanilang third level contact.
para ma-isolate mo, ma-quarantine mo, and slowly, ma-identify mo sa kanila kung sino ang dapat i-subject to RT-PCR. Pero yung aspect na yon, pinapabayaan na natin yung ating testing team, ano? Yung ating hospital na mag-determine, o yung ating IDS ang mag-determine. What is important sa contact tracing is yung speed. Hindi pwedeng bukas na, o kaya mamaya na. Ulitin ko ulit, every second matters. Katulad kanina, nagalit ako kanina dahil nung itong interview namin, itong sinusundan namin na bagong kaso ngayon, sabihin ba naman sa akin ng isang doktor dun sa hospital, pwede bang pakisabi kay Mayor, bukas na namin ibibigay yung ibang information tungkol dito sa pasyente natin. Immediately, tinawagan ko agad yung regional director ng DOH at sinabi ko sa kanya, we cannot wait. We cannot afford to wait until tomorrow. I want that information now. So it's all about speed. Second, it's about the quality of information. Hindi pwede bang malaman kung sino yung makakasama mo, tapos ililista mo lang kagad. Ililista mo. Saan kayo nagpunta? Ililista ko lang yung lugar. It's not as easy as that. Ulitin ko. Contact tracing is very similar to investigation. You have to establish the story behind every interaction. Para malaman mo kung talagang ito ba ay potential na high risk to o potential na close contact to. Because looking at all the, if you look at the number or quantity of potential contacts nitong tao and potential infected contacts, napakarami niyan. You cannot use through your very limited resources, you cannot cover everything. So, ulitin ko, it's the speed, it's the quality of information, and at the same time, yung capacity ng inyong contact tracing team. Importante rin yun. Why? Dapat yung contact tracing team mo has that ability to really help the positive patient or the interviewee recall past incidents. He should help him remember past incident. So, ito dapat sama-sama lahat ito. So again, I would like to emphasize, magkasama lagi ang ating health authorities and ang ating investigators, police investigators, pagdating sa contact tracing. This is something mandatory. To me, it is something mandatory. Thank you very much, Mayor. Napaka-comprehensive po ng sagot, no? At makikita po natin talaga na marami pa ring challenges dito sa ating strategy for contact tracing. So sa panghuli po, hihingi po tayo ng huling mensahe galing po sa ating Mayor Magalong and of course from Dr. Rio para po bigyan lang po ng konting message ang ating mga viewers and mga listeners tungkol po sa contact tracing, no? Ano po ba yung responsibilidad ng bawat isa para dito sa ating response at dito sa contact tracing? And how do we make others safe kapag po tayo ay nakikipag-cooperate for this contact tracing strategy? Mayor, unahin ko na po kayo. Ang importante po sa contact tracing is yung involvement po ng local chief executive. Because leadership is very important here and providing direction and providing focus dito. Marami pong hindrances sa contact tracing. Sometimes hindi maka-forward, hindi ka maka-forward yung ating contact tracer dahil marami pong harang. Sometimes political po yung harang. Pero kung ang mayor o governor is at the forefront, immediately pwede niyang tanggalin yung harang na yan. Madali niyang i-fast track yung galaw, yung coordination, collaboration with the other agencies para talagang mapabilis yung contact tracing. So, importante po rito yung tinatawag nating leadership. Another thing is, ang isang mga challenges po rito is the buy-in. Kung titingnan niyo po yung technology kasi parang nakakalito, napaka-complicated na napakahirap iintindihin. Hindi ho ganun kadali. Sa tingin nyo lang po, akala nyo napakahirap. Pero once you get involved,
dito sa technology na to, napansin nyo pala, mapapansin mo rin na simple lang pala. Madali rin palang intindihin. Meron naman tayong IT personnel to help you. Hindi mo kailangan ikaw ang mag-manipulate ng mga applications na yan. Meron tutulong sa'yo. So all you have to do is develop that analytical mind and at the same time, that investigative mindset. So